morning. Time is 4:20 in the morning. Okay, ready na kami. Palis na kami. Punta na kami sa Washigatake Ski Resort. Alright, nandito na kami. Oh. Medyo marami na yung tao. Marami ng parking. Konti lang yung snow Doon pala yung doon magpa-slide. A few moments later. Let's go, Dap Dap. Oh, sugoi siya. Oh, patay. Oh, nice. Break muna. Napagod si Dap Dap. Dito lang ako marunong. Mahirap pala yung snowboard, no? Para sa akin, mas madali pala yung ski. Dito lang ako makatayo. Kahit konting usod, di kaya. Pero si Dop Dop, ang galing niya. Ilang try lang, nakuha na niya. So, yan, break muna tayo. Dito tayo sa kantin. Yan, so, yan, second round. Tapos na kami nag-break. Si Dop Dop lang ang snowboard. Kasi di ko kaya. Oh, yo. Alright, so I got this Dji Mavic Mini from my wife as a present last New Year. I want to tell you that this little thing is a beast. It is a very small, as you can see, very small and very light drone, but this thing performs like a boss. So let's go and send this thing up and let's see what it looks like from up there. Let's go.
And so, tapos na tayo dito. Uwi na tayo. Di ako masyado nag-enjoy kasi di talaga marunong. Pero si Dop nag-enjoy kasi marunong siya. Ilang beses siya nagpa-slide galing doon sa taas. Kaya ako, ilang beses din ako natumba. Sakit ng kamay ko. Kaya hindi ako masyado nag-enjoy. Pero okay lang, basta nag-enjoy yung si Dop, no? Artificial snow ang gamit nila ngayon. Kasi hindi nag-snow. Yun, kasi hindi umulan ng snow kaya artificial yung ginamit nilang snow. Bigat ng word. Uwi na kami kasi after here hatid pa namin si RR sa airport kasi babalik na siya ng Amerika. Grabe yung Kuruma, daming nagpunta ngayon, puno yung parking. Maraming salamat guys, thank you so much for watching. Hope you like this video. If you do, please subscribe to my channel and please share this video to your friends. Hope you like this video. Bye bye.